Thank you, Sir Ray, our CEO sa GEMCC3. Thank you so much sa opportunity, sir, na I'm one of the member din sa GEMC. Nagpasalamat yun kay kung ako nga nakasulod ko. Sir Edwin, salamat kayo sa motivation, sa advice. Naabot na ko ni achievement as a Millionaires. Lisod yun kayo as in. Pero nagpasalamat lang ko sa mga advice and motivation, sa mga friends na ko, wala yun ang bag ko. Sa bagay sa una, namagin ko'y kaya, pero lisod kaya ang kinabuhi na backdown ko. Ikan ko sa abroad, ako sa Pilipinas karon. Nagpasalamat ko ang mga friends, nagtapag yun sa tanan. Ang pinaka-kuhan yun ako sa tanan is ang prayer. Para mo success kita, first is prayer. Pasalamat. Dagan kong nagyan sa mga transaction na biligid sa yun. Walagi ko niundang, nagpadayon ko. Sa mga kauban ako, dagan kong nagyan, pero thankful ko. Mao'y nakamotivate sa ako, nagbiligid ko muna. Dagang salamat po. Sa sunod ka muna po kung mag-Millionaires. Thank you. Thank you, sir. Ladies and gentlemen, ikadusi nga membro sa itong Elected Millionaires Club. A round of applause. 5, 4, 3, 2, 1. Your host! Finally, a total commission of 1,013,383. Our Elite Millionaires Club member, si Ma'am Crispina Pinoliad. Ma'am, congratulations, you are now an official member of our GEMCC3 Elite Millionaires Club.